Kasama nyo pa rin si DJ Rocky and this is Michael's Secret File. Si Michael na buti na lang may isang kaibigan sa kanyang buhay na handa siyang, hindi naman sagipin, kundi handa siyang bigyan ng malulupit na katotohanan o ginigising siya sa katotohanan ng buhay at nagbibigay sa kanya ng sound advice para maituwid at hindi lumiko ang kanyang buhay. Buti na lang, okay na yung life niya ngayon. Nang dahil sa paghingi niya ng tulong sa kanyang lolo, dahil din yun yung suggestion ng kanyang friend na si SR. Tapos, ngayon, payapa siya, masaya siya. Oh. So, napakahalaga rin talaga ng pagpili ng tamang kaibigan at pagkinig or pakikinig sa kaibigan mong nagagalit pa minsan sa'yo, naiinis pa minsan sa'yo. Kasi hindi po pwedeng yung kaibigan mo, puro lang kayo sa saya nagsasama-sama eh. Hindi totoong kaibigan kung sa saya mo lang siya nakakasama. Ang totoong kaibigan, sa hirap at ginhawa, at dun sa paglihis mo ng landas, nandun siya at handa kanyang ratratin pag nalilihis ka na talaga ng landas. So pakinggan na po natin yung mga kabisyo nating nag-share ng kanilang mga thoughts, comments, suggestions, and violent reactions. Ito po ang sabi ni Tin Rivera. Hi Kuya Michael, maraming salamat sa pag-inspire sa amin ng dahil sa storya mo. Hindi man ako sigurado sa buhay ko, at least yung tropa ko ay mabuti naman sa akin. Masakit siguro talaga na meron tayong mga karanasan na mabibigat na pakiramdam natin walang handang tumulong sa atin. Pero alam ko talaga na merong ibibigay si Lord na instrumento para tayo ay tumuwid ng landas sa buhay. Huwag po tayong sumuko para sa mga pangarap natin. Shoutout po sa AB Political Science Batch 2023 to 2024 first year. Good luck sa recitation tomorrow from Tin Rivera. Uy, thank you so much, Tin Rivera. Ito naman ang sabi ni Danilo R. De La Cruz. When you make a mistake, you must find a way to get through it. Embrace the fact that life goes on, and the best way to get back on track is having someone you can lean on to. Then you must learn from the past, pick yourself up, continue moving forward, and be the best you can be. Have a meaningful and blooming Monday, DJ Rocky. Lots of love. Oh, di ko na-gets kasi English. Charot with the rot. Hindi, kapag nagkamali ka raw, kailangan bumangon ka lang dun sa pagkakamaling yun. Hindi yung ulit-ulitin mo pa yung mga pagkakamaling yun. And kailangan matututo ka dun sa pagkakamaling yun. Kasi kapag hindi ka natuto dun sa pagkakamaling yun, uulit-ulitin mo lang yung pagkakamaling yun, and makakasanayan mo na lang na gawin yun sa buhay mo. And hindi ka magiging masaya kung patuloy mo lang gagawin yun. Kasi kapag gumagawa tayo ng tama, dun tayo naging mas payapa. Nararamdaman nyo ba yun? Tingnan nyo, kapag gumagawa kayo ng mali, mas dun kayo nakakaramdam ng walang kapayapaan, ng magulo, ng kaguluhan sa buhay. Ganun. Kung magulo mukha mo, ibig sabihin hindi ka payapa. Mali yung mga ginagawa mo. Charot with the rot. At syempre, meron tayong live commentor ngayon na bisita pa natin all the way from Marilao, Bulacan. Teacher po siya. Let's all welcome Mr. JR. JR, pasok! Anong masasabi mo, Sir JR, ha? Good afternoon po sa ating mga bisyo. Medyo garalgal. Ay, hindi naman masyado. Feeling ko lang nag-concert ka. Parang feeling ko, Malamig pala sa boot. Talaga ba? Malamig dito? Di ba? Naki-aircon lang talaga kami dito. Oo nga eh. Nag-ano lang kayo, no? Nagpapatuyo ng mga basang kilikili at singit nyo. De, Sir JR, ano masasabi mo sa secret file natin? I think isa lang masabi ko kay Michael na hindi naman sa akin nanggaling to. Narinig ko din sa iba based on other experiences. Life is unfair but life is still beautiful. Ay, totoo. Life may be unfair, but still, it's beautiful. Kasi lahat naman nakararanas ng mga challenges, di ba? Mm-hmm. Kung wala kang problema, parang ang perfect mo naman.
Pero Ay, so ibig sabihin ikaw din may problema ka pero yes, may marami tayong mga silent battle na hindi man nakikita ng ibang tao pero deep inside, may mga challenges din na unti-unti nating nilalabanan nang hindi lang napapansin ng iba. 'Di ba? ay, parang kaya ka siguro bumisita dito ngayon kasi may silent battle kang pinagdaraanan, no? Hindi naman maiiwasan kasi as a teacher, 'di ba? Sa classroom pa lang everyday. Sabihin mo sa akin kung sino yung merong may atraso sa'yo at sisiraan natin ngayon sa radyo. Mahirap, mahirap maging De, charot lang, may darot. Pinapasaya lang kita, Sir JR. Thank you so much, Sir JR. May gusto ka pa ba idagdag dun sa sinabi mo? yun lang dun sa letter sender kay Michael na kaya yan, walang ginawang problema na walang solusyon. Tuloy-tuloy lang, laban lang, wag gawing option yung susuko kasi talagang ganun yung buhay and maging basta prayer lang kay God. So yun lang, malaking makatutulong para sa iyo. Ayun. Thank you so much, Thank you po. Teacher JR. Maraming salamat sa words of wisdom. Hindi option ang pagsuko. Ang isa sa mga option talaga natin ay ang lumaban. And there's no choice. There's no other choice but to fight for your life, to survive this life. And ang sarap kayang mabuhay din talaga sa mundong to, lalong-lalo na kung namamayagpag ka in terms of pag-develop ng sarili mo. Yes, namamayagpag sa pag-develop ng sarili mo. I mean, hindi ka sumusuko na i-develop pa at ibigay yung growth na yon para sa sarili mo. Dapat yung mindset talaga natin, growth eh. Kumbaga, we are living in this world na marami nagsasabi na, wala nang pag-asang magbago yan. Puro pagkakamali lang yung ginagawa niyan sa buhay niyan. Huwag ka dumikit dyan, etc. etc. Sobrang daming negatibong tao na kapag may nagkamali ka, i-judge ka na nila. Kumbaga, feeling nila, hindi ka na magbabago. Huwag po nating hahayaan na diktahan tayo ng ibang tao. Na hindi na tayo mag-grow, na hindi na tayo uunlad, na hindi na natin maitatama kung ano man yung mga pagkakamali natin at hindi na tayo pwedeng maging mabuting tao. Growth. We have to embrace that mindset. Na pwede tayong matuto sa mga pagkakamali natin, na pwede tayong bumangon sa lahat ng pagkakadapa natin, at pwede pang malasap natin yung kasiyahan at kapayapaan ng buhay. So, alam na this. Pwede tayong mag-grow lahat. Yung iba, pa-horizontal nga lang yung growth. Charot o darot. Anyway, eto naman sabi ni Charles Sancho. Ayan. Not related sa SF, pero may napanood ako sa news na umakyat sa linya ng kuryente. Ang naging sanhi ay ang pag-take ng pinagbabawal na droga. Buti na lang binaba kasi sinagip ng kamag-anak. Sana nga may rehabilitation kung merong nag-take ng bawal na gamot. Actually, yung mga ganyan naman, 'di ba? Minsan yung mga tao na nandoon sa mismong sitwasyon na yon na gumagamit, unaware na sila eh. Unaware talaga sila sa nangyayari na sa buhay nila. Or aware man sila, pero they are uncontrollable. So, sa mga ganung pagkakataon, ang mga dapat talaga gumabay or at the same time magtulak dito sa mga taong to patungo sa tamang landas, yung mga kamag-anak, mga malalapit na kaibigan, yung mga mapagkakatiwalaan talaga. Kasi syempre, paano na lang kung mag-isa lang talaga sila? Baka hindi na nila matagpuan yung sarili nila na naglalakad sa tamang daan. O maligaw na talaga sila ng landas ng tuluyan. So, ewan ko kung nababalitaan niyo yun, yung mga kamag-anak, mga magulang, mga kaibigan na ipinapasok yung sarili nilang kaanak sa rehab center para makapagbagong buhay, para matulungan din. Yun. So, yung mga kabisyo namin po out there na nakikinig ngayon, na merong mga kilalang ganyan, alam nyo na po kayo na pong magtulak dyan sa mga kakilala po ninyo o yung mga close friends, relative ninyo na makapagbagong buhay. Kasi minsan hindi na nila talaga kayang kontrolin yung sarili nila. Kapag ikaw ay isang
addict na doon sa gawaing yun. Ang hirap makaalis doon at kinakailangan ng matinding tulong mula sa mga taong nakapaligid sa taong yun. Yun. Anyway, ang dami pang nag-comment sa ating secret file for this afternoon. But I'd like to point this out lang, no? Bago ko i-play yung song natin para dito sa secret file natin, I'd like to point out yung kahalagahan ng pagpili ng papakinggan sa paligid. Kasi, ang dami talagang mga may hanas tungkol sa buhay natin eh. Try nyo lang, mag-post lang kayo sa social media o kaya naman mapadaan ka lang sa isang reunion ninyong kaanak. Ang dami ng hanas tungkol sa life mo. O bakit hindi ka pa nagaganito? Bakit ganito, ganyan? Ang daming kinag-question tungkol sa buhay mo. How you should live your life, paano ka dapat mag-decide, etc. etc. Ang dami nilang hanas. Ang daming mga unsolicited advice, ang daming judgment, etc. etc. But you have to really pick the person. You have to pick kung ano man yung palagi mong makabubuti at makakatulong sa buhay mo. So, napakahalaga nung pagpili ng pakikinggang tao at pakikinggan linya. Kasi hindi lahat po ng tao dapat pinakikinggan. Mali nyo ako, hindi dapat. Charot. Or, hindi lahat na tao pinakikinggan. Hindi din lahat ng mga ibinabato sa'yo pinakikinggan at ine-entertain. Diba? So, yun. Buti na lang meron yung secret file sender natin na kaibigan na malapit sa kanya na SR, yung pangalan, na na-develop yung relationship nila over time eh. Tas nagtiwala sila sa isa't isa, through thick and thin, nandun talaga sa isa't isa. Kaya siguro, ayun na rin, na-establish talaga yung relationship nila na malalim. Kaya pinakikinggan ni secret file sender, yung tropa niya yun, yung kaibigan niyang yun. Kaya yun yung gumising sa kanya. And sabi ko nga sa inyo eh, minsan si Lord meron siyang way para magising ka talaga sa katotohanan. Alam mo yun, kapag naliligaw ka ng landas, 'di ba, una parang bubulungan ka lang ni Lord. Uy, parang mali na yan ah. Tapos kapag hindi ka nakinig sa kanya, tatapikin ka na niyan. Uy, mali. Tapos kapag hindi ka pa rin nakinig sa kanya, minsan bibigyan ka niya ng isang malaking sitwasyon para talagang magising ka talaga sa katotohanan. Yung tipong sobrang hirap ng bumangon dun sa sitwasyon na yun. To the point na maghahanap ka na din talaga ng tutulong sa iyo at ano ba yung pwede mong gawin. So buti na lang nandyan si SR para maging instrumento ng magising ka sa katotohanan. So ayun lang naman kabisyo. Please surround yourself with people na alam mong makabubuti at makatutulong sa iyo. Meron ngang saying, 'di ba, na tell me who your friends are and I will tell you who you are. So again, etong linyang to, hindi po ito guni-guni lang ng mga tao sa paligid ninyo. Sabi nila, your friends are a reflection of who you are. Dati hindi ako naniniwala dito eh. Pero nung na-realize ko na kung gaano kagaganda yung mga kaibigan ko, sabi ko, ay, ibig sabihin maganda rin pala ako. Wow! Nung napansin ko na, ay, yung mga friends ko, parang shared kami ng values, yung mga prinsipyo namin halos nag-a-align together, tas pinapabuti nila ako, hindi nila ako in-encourage na gumawa ng masama. Oo, maloko kami, we can do crazy stuff together. Pero alam mo yun, pwede naman kayong maging masaya, pwede namang mag-enjoy sa buhay nang hindi gumagawa ng mali. 'Di ba? Nang hindi nag-e-engage ng mga maling gawain na alam nating ipinagbabawal sa batas at hindi nakakasira ng buhay. Yan. So, again, mamili ng kaibigan, doon ka sa mga kaibigan na mapabubuti ka. At again, yung choice mo sa mundong ito ay maging masaya at wag sumuko sa buhay. Maraming tao sa mundong ito ang nakaka-experience ng challenges, ng problema sa buhay, pero hindi bumibitaw. Dahil masarap pa rin naman talagang mabuhay, lalong-lalo na kung
May mga tao sa paligid mo na nag-e-encourage sa'yo. May mga ginagawa ka sa buhay mo na nakapagpapasaya sa'yo, nakakapagpa-inspire sa'yo. So, ayun, piliin mo lang kung ano yung palagay mong makakatulong sa buhay mo. So again, sa mga kabisyo namin out there na gusto mag-share ng kanilang secrets, share it to me, rocketera@gmail.com. I gotta say, BRB as in bathroom break yourself with me, DJ Rocky, and you are listening here sa stasyong number 1 sa mga malulupet, manggapang sa kakalsadahan. 90.7 Love Radio. This is Michael's Secret 5.